Somebody who lied don't deserve to be crying. Tell me who you are, a demon or a child. Somebody who lied don't deserve to be crying. Kaandar mo ngayon. Sige, pwede na yan. Ay, konsulta. Ito yung subo guys na sinatawag. Yung kanina na pinupukpok namin, ito na siya. Ito may butas na siya, 3 butas, tapos lalagyan na lang na hawakan. Tapos pagkikintabin siya, pagkikintabin pa para mas maganda tingnan, saka patatalasin. Ayan. Pag nasa barko, nakikita niyo naman yung mga ginagawa namin sa barko. Pagdating sa lupa, panday.